umaga sa ating lahat mga kanunmaki alias Uray. Panibagong araw, panibagong vlog. Time update is alas 2:30 ng madaling araw. Nandito tayo ngayon sa Pedro Hill Street, Malate, Manila. Titingnan natin guys yung mga nagbubuhos doon kasi may buhos ngayon dito sa Arte Paracas Construction Site. Kakain muna tayo ng pansit mga kanunmaki bago tayo makikot doon sa nagbubuhos. Ang mga kanunmaki ay medyo gutom na, kain muna tayo ng pansit. May coke, ang tulak ng pansit. Wala eh. Nandoon sa barracks yung CR. Malayo-layo pa yun. Ayun guys, doon po yung binuhusan nila. Hindi pa tapos. Walang timba, palisalit na lang yan. Ano yung gas? Dalawang truck? Dalawang truck ba lang yan? Ha? Dalawang truck na lang ba? Oo. Ano naman yan? Titignan na naman yan. Oh, kaway-kaway dyan! Kaway-kaway! Na-stop yung buhos nila mga kanunmaki dahil nasira yung ang tawag nito, pamphlet ba itong tawag nito? Yan, nasa harap. Yan, pinalas nila yung tubo dahil may sumabog na hose, tumakas yung ano ba to, langis ba to, hydraulics, kaya na-stop yung buhos. Papalit ata ng pamphlet ulit. So ayun mga kanunmaki alias Uray, hindi po natapos yung buhos natin kasi nga nasira po yung pamphlet. Dalawang truck na lang sana matatapos na. So ayun, umalis na yung nasira, babalik din mamaya. Ano na naman sila, magdala na naman ng panibagong pamphlet para kailangan matapos talaga to. So, hindi pwedeng hindi matatapos itong buhos na ito ngayon sa araw na to. So ayun guys, magkita-kita na lang po tayo sa next kong vlog. So huwag po natin kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Don Maki alias Uray, at sa aking Facebook page, Don Maki alias Uray. Bye mga kanunmaki.